ng dahon ng bayabas, 15 pieces. Ang oregano naman ay 9 pieces na leaves. Kailangan natin ng 3 tasa ng tubig. Maglalagay po tayo ng cinnamon na half teaspoon. Kakailanganin din natin ng turmeric powder or kahit po yung biodegradable na turmeric, pwede din po. So, ito half teaspoon na turmeric powder plus ginger powder na half teaspoon. So, pakukulaan po natin ito. Ayan. Pag kumulo na po yan, saka po natin ilalagay ang 15 piraso ng bayabas at 9 na piraso ng oregano. From the boiling point po, doon tayo magka-count ng 15 minutes. So, ayan na po siya. So, nilagyan ko po siya ng 2 kalamansi at saka ng honey. Pag ininom nyo po yan, guys, gaginhawa po yung pakiramdam ninyo.